Tumatawag na si Gwen. Hello, te. Te. Tumatawag si Gwen. Huwag na si Jonathan. Si Gwen. Hello, Day. Gwen. Ano ba? Mahina yung net mo. Baka data lang. Bakit? Yun nga. Baka pwedeng makahiram naman ako ng ng 10,000. Kasi nahawalan ng asosasyon namin yung bayaran namin. Baka mapaalis ako dito sa lugar namin. Ha? Babayaran ko lang ng buo yung lahat ng kulang ko. Ha? Dito sa namin, dito sa lugar namin, sa asosasyon namin. Ano? Hiram nga ako ng 10,000 sa'yo. Ha? 10,000? 10. Hindi pwede 5? 5,000? Sige, okay lang. Para dagdagan ko na lang yung kulang. Hanap ako sa iba. Binayad ko na kasi lahat ng sahod ko nung nakaraan eh. May babayaran din kasi ako. Ha? Kaya nga ako pauwi kasi magbabayad ako doon sa amin. Ah, 5 pwede. 5,000. Oo. Hindi kaya ng 7? Wala na kami bigas. Aw. Sige, okay lang. Sige, kahit 7,000. Wala na nga kami bigas. Mm. Ano to? Prank to, no? Tigilan mo ako. Ayaw ka talaga. Diba? Diba? Parang kinutuban ako eh. Kinutuban talaga. Bakit? May kut... Kinutuban ako eh. Hindi ka ganon. Hindi ka ganon. Hindi ka ganon. Ayaw ka talaga. Hindi talaga ako yung mangungutang. Hoy, kailangan ko rin naman ng... Ang dami ko kaya utang. Diba? Diba? Apakayaman mo. Kilan mo ako. Apakayabang mo. Feeling ko talaga napakarami mong pera. Baka naman. Kahit pang ice cream lang. Kinutuban na kasi ako. Kaya sabi ko 5K lang. Kasi parang, yung kanto eh. Kasi content eh. Hindi mga hirap sa akin si Pabalo ng ganyan sa akin. Hoy! So, titigilan mo ako. Nahuhuli na kita. Grabe ka naman. So, ibig sabihin pala, pag talaga kailangan ko, hindi mo ko pahiramin. Ah, sinabi ko ba hindi? O, kaya nga, bakit parang ayaw mo? Kasi nga, pag kinutuban na ako, sabi ko, parang 5,000 lang natin. Kasi bakit? Aray. Okay, yan. Titigilan mo ako. So, ano mo, medyo sa
siya. O hindi, Tiktok na din ako. meron pa akong balance. Ito naman. Hindi naman buo. Dati, mag-utang sa akin ng 10,000. Alam naman niya yung sitwasyon. Thank you. Ingat. Asa na? Wala na si Bayot. Wala ka na signal. Ba? Hello. Iba yung ngiting tagumpay mo talaga kapag nakakatikim ka ng ex eh. Okay. Pero at least, nagpahirap, di ba? Oh, di ba? Huwag mo yung tinitest mo pa talaga ako, ha? Ay, Bye! Hello? Wala na talaga siya ng signal, mga moms. Thanks, Jonathan.